Mga igsoon, aniya usab kita karon sa atong balak mga tula sa kalikasan. Ako kamong pagadalitan. Kini akong tula gikan ni sa akong mga kaagi sa kinabuhi. So naisama ko sa usa ka lapinig. Mao ni akong tula karon. Ang tula sa kalikasan, ang lapinig bao. Dito sa mundo, mahirap ang mag-iisa. At ako'y nangangarap, sana sa akin umiibig ka. Mamumuhay tayong tahimik at maligaya. At sa mga pangangailangan, lagi tayong masagana. Ngunit ako'y napakaliit para sa iyong mga mata. Nang ako'y lumalapit sa iyo, agad umiiwas ka. Para sa akin,